morning everyone. This is Angelie and welcome back to my channel. Today is 18th birthday ng aking pamangkin. Meron kaming simple surprise sa kanya. And since dito sila nakatira sa akin, simula nung nag-start yung online classes nila, of course, bibigyan ko siya ng simple surprise para sa kanyang debut. Wala siyang idea na meron siyang simple celebration. Madalas nagluluto naman ako ng mga pasta, mga merienda, macaroni. So malamang iisipin niya, it's just an ordinary day na nagluluto ako. Although medyo marami akong lulutuin ngayon since pupunta din dito yung brother ko and yung family niya. So medyo dadamihan ko yung lulutuin ko. So, iisipin niya na simple celebration lang. Yung highlight talaga ng surprise ko sa kanya is nagpagawa ako ng isang Barbie cake para sa kanya. So, hindi niya alam na meron siyang ganong Barbie cake sa birthday niya. Kala niya yung simple cake lang yung in-order ko para pagsaluhan namin. Debut niya, gusto ko naman something different kahit nasa quarantine period pa tayo, yung end memorable sa kanya tong birthday na yan. Magpapahangin muna kami ng mga balloons para sa decoration. Katulong ko naman yung pamangkin kong lalaki, which is yung brother ng aking pamangkin na magbe-birthday ngayon. So, ayan, mag-start muna ako magluto and mag-decorate. And see you later. Debutant makeup. Dahil quarantine naman ngayon, pa-birthday ko na lang sa kanya ang hair and makeup. At least kahit pa paano, meron siyang na-experience na na-makeupan siya during her 18th birthday.
lahat ng hindi magandang sa buhay ko ay maging maganda. Ay, Light, tsaka case. Yan. Thank you, Tito. Quintas. Quintas ba to, eh? Thank you, Min. Po, thank you po kay Mami Han, tsaka kay Tito Ron po sa pagkahanda, kay Tito, tsaka kay Tita Joy po na pumunta. Yun lang po. Salamat. Kay Joshua. Ay, Joshua, gumising ng maaga. oo, siya nag-design yan. Oo nga. Yun. Tsaka sa lahat ng bumati, tsaka sa magbibigay pa ng regalo. Wala, thank you. Yun. Yun lang. Okay. Kain na na. Wow, wow.